Ito lang muna mga kabukid ang ating pangulam sa araw na ito mga kabukid, dahil wala tayong pambiling isda, kaya ito muna ang bisayang manok nating itinulahin mga kabukid. Yan, oh. Isang kutsa na namin yan mga kabukid, sibuyas at luya. Yan. Lagyan pa natin ito mga kabukid ng tanlad mga kabukid. Ating lagyan na ng tanlad mga kabukid para lalong bumango ang ating tinula mga kabukid. Yan, ating takpan muna mga kabukid. Yan, gibutang na nato ang kapayas mga kabukid. Yan, ato na naling pahumukon, haon na mga kabukid. Tara na tayo sudan karon na adlaw mga kabukid. Tingnan natin mga kabukid kung okay na ba. Yan mga kabukid, luto ng atong tinula. Kamunggay kabukid, nalambot ng ating papaya mga kabukid. Ito na lang ang kulang, malunggay mga kabukid. Bago makalimutan lahat, ito ang pinaka importante mga vitamins na gulay mga kabukid ng ating malunggay. Yan. Nara di asam mo. Okay. Yan, takpan muna natin ang kadiyot mga kabukid para mamaya-maya konti at ng haonon. Yan kabukid, luto na ang ating tinula mga kabukid. Atin ang haonon mga kabukid. Ready to eat na mga kabukid. Yan mga kabukid, mga untan ninyo mga kabukid. Kabukid, kaunatan niya mga kabukid. Para kami nagpiknik dito sa among kahingin mga kabukid. Kaya minsan lang makabanding yung aming mga tikiting mga kabukid kayong eskwela. Mga kabukid, tain tayo. Kain kayo.